Yo, what's up mga kalutskis? It's nice to be back again. Dito na naman tayo for our third vlog. Pasensya na po natagalan dahil marami po tayong mga engagement sa labas. Mga tapings, pictorials, contract signing. What the fuck? Yo! Joke lang mga kalutskis. Marami lang tayong trabaho. Last week is month end. So, syempre, kailangan natin kumain ng malupit. Kaya mga kalutskis, para yung ating target ay kain na natin. Speaking of target, next vlog ko yan. Abangan nyo. Mag-vlog tayo tungkol sa mga targets ng mga OFWs. Kung ano yung targets na yun, expect mo na lang next. So yun mga kalutskis, bago natin umpisan yung video, siyempre pasalamat muna tayo kay Lord God, kung Nazareno, kay Mama Mary, thank you po sa lahat ng blessings. At siyempre sa mga tropas, alam niyo na yung mga tropas. Siya nga pala mga kalutskis, please like and subscribe at pakishare na rin yung mga videos natin para dumami na tayo mga kalutskis. So, huwag na natin patagalin mga kalutskis. Tirahin na natin yung video. Video pasok! Dito ngayon, mataba. Patay ah. Siguro. Umaga na, tanghali na doon, ganito, di ba? Siyempre ibang isip mo yun. Hindi ka nakakaintindihan eh. Yung iba naman yung mga, iba naman talaga. Oo, gano'n, di ba? Ito naman ginagawa. Eh, dito, alas 11, madaling araw na. Kasi pinipilit ko mag-gat para hindi lang mag-alala. Eh, kasi natutulog ka. Tulog na yun. Kaya pa umaga na yun, tulog ka. Yung sayo, Bray. Bumba! Yung sayo. Yung sayo. Asa ka sa Jensan? Kalumpang daw. Kalumpang ako. Ano? Hindi ka marunong tumingin ng mga kababayan mo. Kailangan mo habulin, basta dito tayo, kailangan mo habulin yung pakakuan mo. Pumunta tayo dito para maginawa ang pamilya natin. Binata o ano. Bakit sino mo pumunta dito mga mayaman? 52 lang, 52. Sabi niya sa akin, wag na ka. Tapos, yung 1,000 mo, parang 100 na. Wala na. Ay, wala na. Ang labaryan na yun, wala. Magiging piso na. Sabi niya sa akin, hirap mag-1 taon ako doon, tambay. Pero yung pera ko galing dito, wala, walda. Hirap. Na may pera. Galing ang contracting, may binayaran kami tapos crackdown nabawasan ko. Hindi nga yung ginagawa ko, almohydip. Oo. Ayun, sa kumpanya yun. Sa aspan kami, sa aspan. Pero basta may contracting, may Filipino driver na sa minsan. Sunod yan, contracting, driver na yan. Oo. Yung mga driver dyan, Isani, Pilipino. Oo. Ano din ako, pero sa gumama ako sa ano, mga baladiya. Yung protection ni boss yun eh. Oo. Protection niya yun eh. Check yun eh, may-ari ng company yan. Kinuha ka na ng bahay. Bahay. Eh ngayon, sa bahay natin. Ilang? Kaysa 2,000 makakuha mo sa akin. Sa dami na, pupunta ka nun sa taxi. Marami ka na kaya. Pupunta ka nun sa taxi. Wow!
mag-over ka. Maraming mga taxi ba bang klase? Di ba? Oo. Anong pangalan? Tawagan mo ako kay Sir Kibuloy. Pahinto ko yung ano. Ginagawa mo! Isa kayo mo Nasaan ba yung tubo? Tuloy ang kaso. May ano kayo. Walang pagbabago. May Taas mo mo konti. So, you know, what's up sa inyo? Hi guys, dito kami sa Nasaan ba yung Caladia. tubo? Pero yung may-ari nandun, no? Uy! Ay naman kayo dyan! Yan. Sabihin mo, isang kilo ng galunggong. Ngayon, ayaw na ng kilo ng kamatis. Sabihin mo na. So, dito kami guys. Daming player. Yun yung ano, yung may-ari. Ito pala si... Hello! Hello! Tawag ba to? Hello. Hi! Shoutout kay Jules. Huwag ka nang babalik. Bakit umuwi na? Sila... Ben? Oh, sila Lance. Ba't di ka kasama? Bok! Tangin na oh. Galing oh. Yan pa yung mayari oh. Ginagawa mo! Nandito ako sa inyo. Dahil wala akong pamasahe pumunta rito. Picture lang po. Post mo. Opo. Siguro. Sigurado yun. Isisigaw ko doon. Diyan na sa dito. Sa ano. Lahat ka. Magitin mo ang pangalan, di ba? Pamasahe lang. Oo. Yun, kunan mo yung may-ari. Wala na eh. Hindi kung saan saan ang... Ha? Alikot kasi kamay mo eh. Hindi nag-ring. Kanina. Tapos na? Oo. Thank you, sir, Hindi na po hanggang dulo. Kaya gano'n. Wala. Sayang. Bo, congrats. Dude. Panalo. Panalo, sir. Okay. Thank you, sir, ha. Cameraman. Di mo naman ako i-prepare. Hindi ko nga, ano, Mang Tomas, hindi lumalabas eh. Ano lumalabas yung visual? Sarsa eh. Dude. Salamat Tud. Dude. Ganda ng tira mo para sa lang hindi pumapasok. Nasaan ba yung tubo? Ayos. Nadiski, panalo tayo. That is good. Mamaya na. Saan ba? Uwian na. Mga Diskis. Bola? Saan ba? Hindi ko alam. Itong may-ari eh. So yun nga mga kadudskis, tapos na, pauwi na kami ngayon. Maaga kami para kasi ang daming ano eh, ang daming naglalaro. Kaya hindi na siya kami makakapangalawa. Ano masasabi natin dyan? Ito si ano, pabakasyon. Dude. Malamang sa dude, star player ka dun. Star player. Siyempre, namulaklak tayo sa bangko. Ito ang Megoring player of the game. Pad. Panalo tayo. Ano masasabi mo? Player of the game. Panalo kami, oh. MVP yun, oh. Nakadami ng pass break. Kadami, ilang beses yun. Sayang yung bigay ko sa'yo dalawa. Ito ang ano. Dumudula sa kamay ko. MVP. Gusto ko ano ni mo, wala na eh. Bok! Ano masasabi mo sa laro natin? Medyo okay. Medyo okay. Hindi ka nakashoot eh. Kaya Hindi ka nakashoot? Ano hindi? ay wala tayong tubig. Hindi tayo bumili ng tubig. Bili ka ng tubig ba?
Doon nila sa tindahan ba? Mga kadulski. Mamaya na. Hindi ka na nakahauban na Biyahe ako ng muna sapatos kami. doon. So magandang linaro namin. May teamwork. Asa daw? Ngayon, Panalo. papunta na kami. Maraming mga tropa. Mga tropa. Daan muna kami. Barbecue tayo bukas. Barbecue, may barbecue raw. Isang buong manok. Bago uwi, kape Sa mga tropas. Live ba yan? Live? Mga tropa, hindi. I-vlog natin. Mga tropa. Oh, Sadik. Tapos ang laro. Patayin mo sila. Sadik, YouTube. Ate, YouTube ha? YouTube. Tapos ng laro, merienda mga kadulskis. Panalo ba tayo kanina, brother? Yun. Kaya, wala ka magkape. Ka-sandwich kasi panalo. Ayos. McLaren siya ata yung yan eh. Isa? Pinapadala ko Marami yan, bre. Marami. Mga chocolate. Oy, kayo mga Makati Express huwag niyong kakatian yung kamay. Anong flight ba yung pinapapadala ko? Yung Sky flight o Makati Express. Makati Express. O, ayun sinasabi ko, huwag niyong kakatian yung kamay niyo mga Makati. May gold dyan, may gold. Huwag mong sabihin. Nasaan ba yung tubo? Huwag mong sabihin doon. Ito naman para sa asawa niya. Ito. Sawa. Ito naman para sa Kabit. Kabit. Huwag mong sabihin. Maliit yung kabit. Mali pala. Sa anak pala niya. Anak. Para sa asawa niya. Ayun. Mali pala yung sinasabi ko. Yan, mga kadulski. Yan ang mga pinaghihirapan namin dito. Huwag niyong puputasin. Kaya yung mga Sesam. huwag yung tutulong gising yung mga ganyan. Ganyan ang kuha na yung Sam. Ano to? Yahoo! Nakaitin niyo sa maganda. What's up mga kadulskis? Bisitahin natin ang ating MVP for the game. Kasi sinasarapan mo buka. Oo, masyadong sarapan. Tataba tayo na. Hindi na tayo makagalaw ng maayos. I'm sexy and I know it. Grabe naman. Masarap yan doon, tostado. Hindi namin yan mo kasing lagay. Anong tawag yan doon? Anong tawag yan? Pritong isda. Sarap na ba? Dude, mga kadulski, kita nyo lang, ngayon nyo lang malalaman yung luto na yan. Ang pangalan niya, pritong isda. Bagong bago. Bagong bago. Bago. Kaya, mga Lutski, kainan na. Si Capredi kumakanta pa. Tira mo, Fred. Capredi, nasa Jeddah. Nasa si manager.
So, what's up mga kadudskis? Ngayon, natapos na ang ating video. Sana nagustuhan nyo ang ating video kahit medyo as usual, sablay pa rin. Pero next time, promise, meron na tayong cameraman. So yun nga mga kadudskis, ganun lang kasimple ang buhay namin dito. So after the game, may konting salo-salo. By the way, nanalo pala kami noon sa game na yun. Kasi medyo mahina yung laban. Match lang. So, ayun nga mga kadudskis, kumain kami after the game. Tapos, regarding the game naman, okay naman yung mga kalaro namin. Siyempre, nakita nyo naman sa video. Laro-laro lang, enjoy lang, relax lang. Kasi, pastime lang naman namin dito yung mga basketball na yan. Ang importante doon is every week na pagpapawis saka nakapag-relax. Diba mga kadudskis? Kasi importante yun sa mga katulad namin laging stress sa trabaho, kung ano-ano pa. So, kailangan natin exercise para malibang-libang. Sa game, ano lang naman yung mga kadudski, bigayan lang naman. Parang kanina, may humingi ng foul. Kahit hindi gaanong foul, bigay rin. Sa amin rin, pag traveling sila, minsan, pinapalagpas na rin namin. Humingi rin sila ng foul. Bigayan lang yan mga kadudskis. Parang sa buhay, bigayan lang yan. Give and take, kumbaga, di ba mga kadudskis? Give and take lang yan mga kadudskis. Sa buhay, kapatid, mga magkapitbahay, pwede kang tumulong. In return, matutulungan ka rin nila. Di ba mga kadudskis? Bigayan lang. Bigayan lang. Ginagawa mo. So, that's it for now mga kadudskis. Till my next vlog. Sana nandiyan pa rin kayo. Pero okay lang yun mga kadudskis. Importante. Nakapag-share tayo ng mga ating experiences. At sana may natututunan kayo sa vlog. Yan ang importante. Mga kadudskis, shoutout nga pala kay Caprecious. Caprecious. Shoutout sa'yo. So, lagi natin tatandaan mga kadudskis. God is good. God is great. God is love. Push lang tayo mga kadudskis. Bawal ang tamaan. Peace, dudes.